yung kasamang liquid. Sama nyo lang siya. Ayan. To get your protein because to recover, if you plant muscle, you need protein. Gutom na kayo? Yes, it's Yes, masarap yan. Tsaka ang daming flavors. Ako hindi ako nag-whey protein, pero pag tinitikman ko yan, na-appreciate ko siya. Para kang nag-dessert.